Yan. Hello. Sana maayos yung aking audio, no? Pero magandang hapon. Good afternoon mga kataong bayan. Welcome back sa ating panibagong episode ng Taong Bayan Online, ang karapat-dapat na live. Ngayon po ay i-discuss natin ang isa sa mga pressing issues na hinaharap po ng ating nasyon o ng ating bayan ngayon. Ngayong hapon tayo po ay mag-uusap, magtatalakayan hinggil po sa mainit na usapin ng potensyal na consequences o idudulot sa ating bayan itong pro-capitalist agenda, particularly dito sa mga nagpo-propose ng charter change o CHATCHA. Ito po na ay maaaring mag-allow o magpumayag o nais nila na palakihin ang tsansa o ang porsyento ng ownership lalo na ng mga foreigner dito sa ating mga negosyo dito sa Pilipinas at iba pang mga properties o yung pag-own ng 100% nitong mga foreigners. Ang ating mga co-presenter po ngayong episode na ito ay sina Richard Alan Trinidad. Mula po siya sa College of Arts and Sciences, Cavite State University. Richard, open ka ng cam tapos bati ka naman dyan para masamahan mo na ako sa pag-facilitate ngayon, Hi pag-moderate. po, magandang hapon po sa inyong lahat. Yan po si Richard. Kasama din po natin siya noong nakaraang episode. No? At kasama natin dumagdag si kasamang Frank De La Torre Araneta. Mula naman po siya sa Area H Youth Council. Sige, Frank. Ayan, sa mapagpalang araw ko Egay at sa ating viewers, no? Happy Hearts Day and Happy Valentine's. Ayan. Unfortunately, hindi ko ma-open yung cam ko since yung laptop is wala pa. So, I will be still Ah, moderating. Ayan. Okay, kasama pa rin natin siya kahit na medyo may difficulties nga challenges ano. Si Richard at saka si Frank ay hindi lang nandito para tayo ay samahan ano. Nandito sila para i-facilitate ko yung buong ating i-moderate yung buong ating discussion ngayon no. At saka syempre, kasama rin natin dito sasamahan tayo ng ating mga panelists o ng ating mga kapatid mula po sa dalawang organisasyon. At hinihintay pa natin yung pangatlo no, tatlo sila sana. Anyways, papakilala po nila Frank ang ating mga panauhin o mga kasama ngayon sa panel no sa discussion. Frank. Ayan, nga wala si Calyodi, no? Pero nandito naman, no, si Ka Wilson Fortaleza from Partido Manggagawa. So, siya ang spokesperson ng Partido Manggagawa at kilala sa Parliamentary of the Street. Tumakbo bilang sangguniang panlalawigan ng Provincial Board or sangguniang panlalawigan member no, ng Romblon 2nd District. So, magandang araw po, Ka Wilson. Magandang araw sa aking co-panelist kay JB, kay Frank at kay Richard. At yun din sa ating main host, no, si Egay. Magandang hapon po sa inyong lahat at sa ating mga nakikinig online. Magandang hapon po at sana ay maging mabunga itong isang oras na talakayan natin sa tungkol sa Chacha na tiyak na siyang inyong sinusubaybayan sa nakalipas na isang buwan na, no? Pagpasok ng bagong taon. Magandang Mainit hapon na po. mainit. Mainit na mainit ang usaping ito at tutulungan tayo mamaya nila Ka Wilson. Chard, pakilala mo naman yung ating isa pang panauhin ngayon. Ayan, next we have JB Gaganera, National Coordinator ng Alyansa Tigil Mina. ATM is an alliance that aims to shape the policy framework on extracting minerals in the Philippines, from simply extracting and profiting from mining minerals to mineral management towards national industrialization. Good afternoon po. Salamat Richard, magandang hapon sa ating lahat, kay Ka Wilson, kay Egay at kay Frank. Magandang hapon din sa lahat ng nanonood at kasama natin sa online forum na ito. Medyo mabilisan lang tong discussion na to kasi hindi naman natin tatalakayin ng pangkalahatan dahil nga ito po ay bahagi po rin po ng serye natin tungkol po sa epekto ng Chacha na pinopropose po para dito sa ating mamamayan. Ano? Kaya ang title po natin ngayon, ang episode natin ay Chacha Ratchada. Sabihin, minamadali, niraratsyada no po, sagasa sa ating ekonomiya at kalikasan. Hindi lang siyempre napaka-broad noon ano. Tutulungan tayo ng ating mga kasama ngayon, pati na rin si Richard at si Frank ano, tungkol sa pagpapadetalye pa ano nga ba talagang epekto nito sa ating, lalo na sa ating mga mamamayan. Pero bago natin ibigay uli kay Frank at magsimula ang discussion, batiin natin muna yung mga nasa audience. Si Chris
Ann Nicole Nulud. Good afternoon po, watching from Caloocan City with my family. Salamat po, Chris Ann Nicole Nulud, sa panonood. Ayan, siguro naka-TV sila, no? Kinabit nila yung kanilang laptop or cellphone. Good afternoon po, Sarah Celis. Si Sarah Celis naman po ay mula po sa community nitong ating mga kapatid sa CPE at saka sa SHE. Yun kung hindi ako nagkakamali. O sa PhilRights din, ano? Ito yung mga communities natin na affected ng extrajudicial killings under the war on drugs. At syempre si Ate Vilma Buvan, ayan from CPE at SHE, sabi nga niya. Tapos nanonood din daw kasama natin, marami pa sila Moc Abelinosa. Ayan, si Moc po ay kapatid natin mula po sa bahagi ng Bataan sa mga taga Nuclear Free Bataan Movement. Sarah Celis is watching, Reso is watching. Ganito po mga kapatid sa live, maganda po na magparamdam kayo, isulat lang po sa comment yung inyong location or yung inyong pong mga organisasyon na nire-represent at babasahin po natin habang tayo ay tumatakbo. Tapos paki-share na rin po kasi maunti pa lang po siguro yung alam na tayo ay on live na. Kaya paki-share na rin po sa ating mga kapatid yung itong ating live ngayon. Sige, Frank. Ayan, maraming salamat, Kuya Egay, no? So, sisimulan po natin yung ating questions kay Ka Wilson, no? So, ito po yung unang katanungan natin to kick off this live, no? What are the potential consequences po of allowing increased foreign ownership of businesses sa Pilipinas, particularly sa context ng Chacha? Kasi nung nagsimula yung PI or yung People's Initiative, ito yung ipinapronta sa atin that it's all for economic provisions. And ano po kaya yung mga consequences nun or yung mga nakikita ng ating mga kasama dito? Ano lang muna, medyo mahaba yung pinagsimula nitong proposal for economic charter change. Hindi lang ito ngayon, matagal na, panahon pa ni FBR ay content na ito laging content na ito ng proposal. Pero clarification na dito sa People's Initiative, hindi ito. It was never mentioned to be an economic charter. Ang People's Initiative ay mainly baguhin, i-amend yung ways how to amend. Para klaro lang. Kaya nga pumalag dito ang Senado dahil gustong ipa-abolish ng Congress, ng House of Representatives, yung Senate, kapag nag-charter change na. So wala pa silang sinasabing economic charter change. Ngayon na lang nila sinasabi, nung nagkabukingan na sa People's Initiative, ngayon na lang nila sinabi na yung kanilang iniisip na changes in the Constitution are purely economic in nature. Yun yung sabi nila. Pero dun sa kanilang pinapipirmahan sa People's Initiative ay hindi ganoon ang nakalagay. Article 17, paano iaamyenda ang paraan ng pag-amyenda. So yun, clarification lang muna. Okay. Yung economic provision na gusto nilang baguhin ay matagal na nilang paulit-ulit na sinasabi nila na sobrang restrictive daw kasi yung ating ekonomiya and therefore hirap pumasok ang mga dayuhan dito sa atin. Yan yung parang tuloy-tuloy nilang narrative ever since na gusto nilang ipakita na kung bakit konti ang ating dayuhang investors, bakit konti ang foreign capital natin, ay dahil hindi sila inaalaw ng ating konstitusyon. Mayroong maliit na tama doon sa sinasabi doon, at mayroong pinakamaraming mali doon sa sinasabing yon, doon sa economic provisions natin. Ang sinasabi kong konting tama ay yung mga ilang restrictions doon sa ating economic provision dahil sinadya talaga ng ating konstitusyon. Sinadya ng framers ng ating konstitusyon na proteksyonan yun. Diba? At karapatan ng isang bansa na maglagay ng sariling proteksyon. Diba? Restriction sa pagpasok ng mga dayuhang kapital o dayuhang mamumuhunan sa parte ng ekonomiya ng bansa na dapat ay sa Pilipino lang o kaya ay majority, may control ang Pilipino. So yun basically yung pinagtatalunan. So ang hinahabol na lang nila ngayon dahil marami namang bahagi na ng ating ekonomiya, maraming sektor na ng ating ekonomiya, ang bukas na sa foreign investment, either 100% owned or 40% owned by foreigners. Marami na yan at sa mga nakalipas na maraming taon, ang dami ng bagong batas na nagsasabi na nagbubukas ng ating ekonomiya.
Ang natitira na lang ngayon na gusto pang pasukin itong proposal to amend the Constitution ay itong natitira pang public utilities kasi hindi pa kompletong open for 100% ownership ang public utilities, no? Yung educational system natin at yung ano mismo, yung ano pa sinasabi nila ay yung advertisement at yung iba pang mga institusyon na talagang iniwan ng ating framers ng 1987 Constitution na talagang dapat ay nasa kontrol ng mga Pilipino. Yan na lang yan, no? Yan na lang yan. Kasi sa maraming aspeto, ang dami na nating ibinukas, meron na tayong retail trade liberalization. Alam mo naman yung pinakamalaking sektor ng ating ekonomiya ngayon ay wholesale and retail. Yan ang pinakamalaking employer ng ating bansa ngayon, wholesale and retail sa services sector. 55% ng ating ekonomiya ay services. 90% ng ating services ay wholesale and retail. Okay? So ibinukas na yan, no? Nagkaroon ng amendment sa Retail Trade Liberalization Act. Pwede nang makapasok ngayon ang foreign-owned companies or mag-invest dito ang foreigners 100%. Basta meron lang $2.5 million na puhunan yung investor na yon. So 100%, yung pinakamalaking sektor ng ating ekonomiya, pwede na. Basta may $2.5 million na puhunan. Ano pa? Ang next sa services sector natin ay banking. Yun ang next sa services sector natin or financial intermediaries. 100% ay pwede na rin foreign-owned ang mga bangko natin. Okay, so ano pa? Sa manufacturing, meron tayong EPSA kung nakarating ang ating mga kababayan sa Cavite, sa Laguna, sa Cebu, meron na tayong tinatawag na economic zones, so yung export processing zones. Diyan sa mga export zones na yan, ang tawag nga namin diyan ay separate republics kasi may sariling batas, may sariling regulasyon, pwede ang 100% foreign owned diyan. Including yung ating BPOs kasi ang ating BPOs ngayon na isa sa pinakamalaking industriya natin ngayon ay nakalocate. Kahit na wala sila sa EPSA, kahit nandito sila sa Cubao or sa Ortigas or sa Makati, dinideclare yung kanilang mga lugar as ecozone para ma-enjoy nila yung mga incentives. So pwede din ang 100% foreign owned. Kaya ang tanong natin dito sa mga proposal na ito, ay bakit pa itong mga proponents nitong tsa-tsa na ito awang-awa sa mga dayuhan? Yun ang pinoproblema nila eh. Hindi naman yung Philippine industries, di nila pinoproblema, pinababayaan lang nila. Kaya malugi ang Philippine industries natin, bahala sila sa buhay nila. Pero dito sa tsa-tsa, awang-awa sila sa mga dayuhan. Kaya nga tama yung term ninyo, itong tsa-tsa, proposal na ito, economic tsa-tsa na ito, ay totoong makadayuhan. At ginagamit lang na dahilan, pag dumami kasi ang dayuhan, dadami ang trabaho, no? Pag dumami ang dayuhan, uunlad ang ekonomiya ng bansa. Eh sa mahabang panahon, 'di ba? Panahon pa ng free trade, 'di ba? Ng mga Amerikano. Panahon ng WTO, panahon ng APEC, panahon ng nandoon na tayo lahat ngayon. Bakit ganito pa rin ang ekonomiya ng Pilipinas despite 'di ba, very significant portion ng foreign investment sa ating bansa. So 'yun. Medyo mahaba na po yung introduction na 'yon, pero pwede pa nating himayin mamaya yan kasi marami pang mga bagay katulad nung pag-amend sa Public Services Act at malamang si JB mamaya, sigurado ang pag-aagawan kapag ibinukas ang 100% ownership sa ating lupa, ang pag-aagawan ay mga minahan, no, sa ating mga katutubong lugar lalo sa buong bansa. Tama, tama. Tapos gusto ko yun yung sinabi ni Ka Wilson. Ba't ba tayo namang problema doon sa problema ng mga foreign capitalist, no? Napaka pro-capitalist yung agenda na yan para pagbigyan yung 100% ownership. Eh sabi nga doon sa isang Ka Wilson, allowing increased foreign ownership may attract more foreign investment initially, di ba? Pero it could also lead to a dominance, yung sinasabi nating monopoly, di ba, of multinational corporations sa mga key industries na binabanggit nga ni Ka Wilson. At ito ay dudurog, di ba? Dudurog sa kompetensya kung kakayanin ba ng ating mga local businesses. Magkakaroon ba sila ng oportunidad dito para lumaban, di ba? Makipagtunggali. At ang result nito, syempre,
pagkakakulumpon at pag-centralize ng yaman, ng wealth, di ba? Sa hands ng mga foreign entities. Yan, yung Tama ka, third point. Egay. Isang example yung binanggit ko kanina, ang pinakamalaking bahagi na nga ng ating ekonomiya ay retail trade. Di ba? Pero yun, Yes. inalaw na nga natin eh. Kaya nakita nyo na may 7-Eleven na tayo, mayroon ng Dali, bago ngayon yung Dali, di ba? At marami pang ibang papasok, di ba? Marami pang ibang papasok. Pero regardless ng sila ay foreign or local capital, hindi masyadong nagmamatter kung sino yung ownership. Ang importante ay nagbibigay, parang sinasabi doon, magbibigay ba sila ng trabaho o magbibigay ba sila ng more economic opportunities. Pero tingnan mo yung siguro mas madaling makita ng mga tao ano yung pinag-uusapan nating saradong parte ng ating ekonomiya, industriya kasi mas madaling maintindihan ng mga tao yung yung mas madali nilang makita kung ano yung kapiling nila araw-araw. Halimbawa, sa sektor ng industriya ng kuryente, yan, kasama ng mga bayad tayo ng bayad, monthly ng bill dyan sa yan eh. Dito sa industriya ng kuryente. Since early 90s, no, ay allowed na ang 100 foreign ownership sa ating mga planta ng kuryente. Allowed na yan, panahon pa ni Cory. Lalong dumami nung panahon ni FDR. Allowed ang 100% ownership. Doon sa mga ni-retain ang monopoly status nitong industriyang ito, kasi din-regulate na yung sa generation sector eh. Itong mga natitirang natural monopoly gaya ng transmission, saka distribution, ay pinahawakan yan sa mga konsorsyum ng dayuhan at lokal. Siyempre, nakalagay sa ating konstitusyon ay hindi pwedeng mas malaki ang share ng dayuhan kaysa kapital. O isang example, yung ating NGCP na controversial na pinag-uusapan lagi. Di ba? 60% diyan ay Filipino, 40% diyan ay China. Okay. Konkretong example, konkretong halimbawa to. Hindi pa ba sapat sa atin yung 40% ng China sa NGCP? May issue na tayo ng national security diyan, may issue na tayo ng silang may control, nagpapatakbo, may veto power sila dun sa 60% as revealed dun sa mga nakaraang hearing sa Senado. Gusto ba natin ay alisin ang mga C? Henry C ngayon may-ari ng NGCP at palitan ng isang panibagong C, XI nga lang, di ba? At 100% ay ibigay na natin sa China. Yun yung isang example. Ibig sabihin, mayroon kang sektor na bukas na sila, then dahil ang nagde-demand ba sila na hindi ayaw namin ng 40, gusto namin ay 60 o kaya ay 100%. Siyempre sa atin maiiwan yung desisyon di ba? Tayo ang pinagdidesisyon nila. Gusto namin pumasok diyan pero bigay niyo sa amin ng 100%, including 100% ownership of land. Kaya lagi naman ang tinatanong ko diyan, sa lupa naman 100% na ownership ng lupa. Hindi pa ba sapat sa atin ng mga bilyar to deal with? Di ba? At gusto pa nating magpapasok ng mga dayuhan na makikisali sa mga bilyar sa kanilang real estate business or sa Ayala or sa SMBC, etc. etc. Meaning, kapos na kapos ba tayo ng lokal na kapitalista? Gaya ng mga bilyar, gaya ng mga Ayala, gaya ng San Miguel, gaya ng iba pa, para maghanap pa tayo ng mga dayuhan. O gusto natin, ito ang pinakamalaking tanong guys, gusto ba natin na pahirapan itong ating mga lokal na kapitalista, although mga oligarko tawag nga natin sa kanila, napakayaman, napakapangyarihan, gusto ba natin silang patayin at pahirapan? At para mangyari yon ay papasukin natin yung kanilang kakompetensya, karibal na foreign investors? Hindi naman nila sasabihin yon, di ba? Hindi nila sinasabi yun. Sinasabi nila, increase lang natin ang participation ng foreign capital. Tama si di ba? Kung nasusubaybayan niyo yung hearing sa Senate, tungkol doon sa resolution of both houses number 6. Nandun yung mga experts, economic experts, legal experts, ay mismong si Justice Carpio ang nagsabi di ba? Doon sa tungkol sa foreign ownership of land. Sabi ni Carpio, Justice Carpio, ay mismong sa China bawal mag-ari ng lupa ang mga citizen Bakit silang may pinakamaraming foreign investors? Di ba? Ang Vietnam, China, at Thailand, Malaysia, mas restrictive ang kanilang economic policies kasi meron silang pinoproteksyonan. Pero mas marami silang nakukuhang
foreign direct investment compared dito sa Pilipinas. Na maluwag na nga. So may ibang dahilan. May ibang Tama. paliwanag kung bakit nila ayaw pumasok dito at ang isang ang pinakamalaki ay corruption, bureaucratic red tape, diba? Mahal ang presyo ng kuryente, mahina ang ating mga infrastructure. Yun ang sinasabi nila. Mabagal ang internet. Yun yung mga sinasabing dahilan ng mga foreign investors. Bakit sila ay pumipili? Hindi naman na sinasabing mali ang Pilipinas, ang konstitusyon ng Pilipinas eh. Ang sinasabi lang nila ay kung magnenegosyo din lang ako, dito na ako sa lugar na ito. Kahit sa China na komunista, kahit sa Vietnam na komunista o sosyalista, di ba? Importante, kikita ako diyan. Importante, walang masyadong corruption. Importante, maayos ang infrastructure. Importante, mas mura ang kuryente. Yun ang hindi naman nila pinapaliwanag pa ng gusto. Pero napakaganda kung gusto ninyong makita po yung mga finest part ng mga paliwanag ng mga experts natin. Subaybayan nyo po yung hearing sa Senate. Kasi nagbukas na sa Senado eh. Dati sarado siya sa ganyan, nagbukas na siya. At pero sabi ng Senado, ililimit lang talaga namin sa economic provision. Kaya siya nag file ng sariling resolution of both houses para pasimulan nila yung diskusyon at ang una talaga nilang iniimbita yung mga eksperto sa mga larangan na maaaring tanungin ano ba ang tama, ano ba ang hindi. No, even the most neoliberal na ekonomista na kilala ko, si Bernie Villegas, nung nakaraang hearing, sinabi niya, ay hindi pa panahon ngayon ng tsa-tsa. Sabi niya, okay na tayo mag-tsa-tsa kung ang per capita income ng mga Pilipino ay $10,000 na per capita. Ay 3,800 pa lang tayo ngayon ng per capita ng mga Pilipino per dollars. So matagal pa yung siguro mga 15 years, 20 years pa yung 10,000 per capita. Ibig sabihin, sa point of view ni Villegas, wag muna tayo mag-tsa-tsa ngayon. Baka sa 2040, 2050, baka pwede na. Mga experts na sa ekonomiya itong mga taong ito, pero mismong sila ay hindi nakikita na kailangan nating baguhin ang konstitusyon para lamang dito sa pag-imbita ng maraming foreign investors. Yun. May tanong ka ba, Richard o kaya Frank? No? Singit lang ng kaunti, pagka may gusto kayo. Pero habang nag-iisip ng tanong para dun sa ating diskusyon, tabatiin natin muna yung mga nasa live viewing natin. Lisel Andre Robledo, good afternoon po. We're all watching here from Y4R Caloocan. Magandang hapon, sabi ni Brenda Victorio. Christian Escobar Bernaldo, good afternoon po sa lahat. Rudy Bermundo, gandang hapon po watching from Bagong Silang, Caloocan. Ganito po mga kataong bayan natin sa live. Pwede rin po kayong mag-comment kung kayo po ay sumasang-ayon. Pwede rin pong hindi sumang-ayon sa mga sinasabi ng ating mga kapatid na panelista at pwede rin po magdagdag o kaya ay magtanong. Ayan. Sige, tuloy lang po. Babasahin din po namin yung mga bati. Ayan. Okay po kami sa shout-out. Chard, meron ka bang gustong tanungin para Ayun, Kuya masagot Egay, natin? meron tayong question dito from Jenny. Ang tanong niya, Okay. nabanggit na ito ni Wilson kanina, yung about sa 60-40 provision. Ang tanong niya, how sure daw po na ayun lang yung babaguhin? Ay syempre hindi iba pag natuloy nga yung People's Initiative, hindi 'yun ang gusto nilang baguhin eh. Ang gusto nilang baguhin ay baguhin yung paraan ng pagbabago. So kapag nabago na 'yon, 'di ba? At ang pinupunto na lahat ng mga proposals, including dun sa Senate hearing nabanggit na ito, at in fact hindi solid ang posisyon ng mga senador dun sa solid ang posisyon nila against People's Initiative, pero hindi na sila solid pagdating na doon sa ilang economic provisions kasi mayroong ilang senators na nag-agree doon sa provision na the killer provision na idudugtong sa bawat article na gusto nilang i-amend yung unless otherwise provided by law. So blanket na yon? Blanket authority na sa Congress. So ang mangyayari na hindi na parang gusto nilang mangyari huling tsa-tsa na ito. Huling charter change na ito kasi the rest will be legislated na. Kasi kung ang isisingit nila ay unless otherwise provided by laws, lahat ng gusto nilang baguhin ay sila nang magle-legislate. Kasi meron nang nakalagay na unless otherwise provided by law. Yun yung isang pinaka-dangerous na amendment na pwedeng mangyari kasi even yung pinagtatalunan 60-40 or 100%, magiging irrelevant na yun lahat. Kasi once Congress acts
as a constituent body. At hindi na nga constituent body pa na. Pag singit na nila yung unless otherwise provided by law, hindi na kailangan mag-CONAS. No, sila lang mismo Sila ay lang. pwede na silang Mm-mm. mag-amend ng constitution Amend, o oo. magbago. So, yung mga numbers irrelevant na lahat. Hindi na yun magmamatter. Kasi ngayon, relevant pa siya kasi parang nakaukit sa bato yun eh. Yung yung 60-40, nakaukit sa bato yun. Hindi pwedeng burahin. So kapag nabago na yung paraan paano ito babaguhin, irrelevant na yun kasi magiging sasabihin na ng mga mababatas kami na ang kami ang pinakabago, o mga dinosaur ang gumawa nitong konstitusyon na ito, di ba? Kami ng mga bata o kami ng mga bago, kami ng policy makers, kami na ang magbabago ng mga provisions na ito. So even the numbers won't stick anymore. Ganun ang mangyayari. Gusto ko yung mga dinosaur eh. Kasi gusto nila mga buhaya na magbago ngayon, hindi na dinosaur. Kami namang mga buhaya ang magbabago ngayon, sabi nga gano'n, ang konstitusyon. Sige, tuloy lang po natin. Pero ganito po hindi pa natin pinag-uusapan ng mga sektor. Binabanggit pa natin in general. Mamaya ka Wilson, babalik tayo. Frank, tatanungin naman natin ngayon si Ka JB no, ng Alyansa Tigil Mina. Ako naman tayo kay KGB. Salamat po, Ka Wilson, sa ating panimulang. Ayan, ano ka, na-mute ka, Frank. Nandito po si KJB, no? Yes. Oo. So yung parehong tanong din ba? Yes po. Sige. Well, sa amin yung danger o banta sa pagpapalit ng konstitusyon natin, dalawa yung nakikita namin. Una, kahit at gagamitin ko yung salitang ginamit ng Catholic Bishops Conference of the Philippines. At ang ginamit nilang specific na termino, this is an insidious attempt, no? May napakasamang balak itong mga politiko. Kaya hindi dapat payagan. At Parang sana pelikula yun Ka JB. specific yan doon sa pastoral letter nila at CBCP Assembly ang naglabas noon, ano? At nanggagaling sila doon sa paniniwala at maraming grupo ang kasama sa naniniwala dito. Hindi totoong economic lang talaga ang gagalawin nila. O pagpalagay na natin, naisip na nga nila ito lang tatlo na bahagi ng economic changes ang gagawin nila. Pagka nagkaroon na ng talakayan, sige, baguhin na natin itong constitution. Walang pumipigil kahit kanino, kahit sa Kongreso, kahit sa Senado, sa mga Senado, nadagdagan pa kung ano yung mga economic provisions diyan. Pagmamayari ng lupa, pagbabawal sa pagbubuo ng union, pagtatanggal ng minimum wage. Lahat yan pwede nilang ipasok. So, yun yung unang insidious, no, nakalihim na masamang balak. Kasi wala naman nagsasabi na kapag kaipasa natin itong resolution na to, ito lang ang pag-uusapan talaga pag binago yung constitution. Walang nagbabawal sa kanila. Pero pangalawa doon sa insidious na palagay ko nga totoo, wala rin nagbabawal sa kanila na hindi lang economic ang baguhin nila sa konstitusyon. Basta nagsimula sa step 1 at nagtalakayan ang mga yan at papunta na doon sa plebisito kung itutuloy ba o papayagan ba yung pagpapalit ng konstitusyon, wala pumipigil sa kanila na magsingit ng political amendments. Tanggalin ang term limits, pahabain yung mga termino nila, or siyempre yung mas kinakatakot nung nakararami, palitan pa yung forma ng gobyerno. Na yun yung suspetsa nung marami kung bakit nagpupumilit itong House of Representatives, yung mababang kapulungan na kanila daw galing yung inisyatibo, galing sa People's Initiative. So, ngayon, all roads point to the Speaker. At bakit? Kasi malabo na siya maging presidente talaga sa forma ng gobyernong ito, no, na Republican presidential at bicameral. Kaya sa ganong pagsusuri, natatawa na lang talaga yung mga ekonomista. Alam nyo, pinapaikot-ikot nyo pa kami, pero kahit sa anggulo namin tingnan, walang magandang
argumento kung bakit yung economic provisions ng Constitution ang babaguhin. Pero napakaraming tukso para galawin niyo ang political provisions ng Constitution. At palagay ko, tayong mga tao ay mas dapat matakot doon sa hindi ikinekwento at hindi lantarang tinatalakay ng mga nagdedesisyon at nag-uusap kung babaguhin nga ba o hindi ang Constitution. Pero specific lang doon sa ginagalawan naming sektor, mga katutubo at mga maralita sa kanayunan na apektado ng likas yan, mga magsasaka, mga maing-isda at katutubo. Siguro yung pinakadelikado ay yung pagka pinayagang magmay-ari ng lupa ang mga dayuhan. Kasi yan, ano na yan eh. Kumbaga, ano ba yun? Fire sale na yan. Kumpara sa ibang bansa sa Southeast Asia, napakamura ng lupa dito sa Pilipinas. Kasi nga marami pang parte ng Pilipinas na hindi maayos ang pagkakaplano. Kasi wala naman tayong national industrialization plan eh. Dahil walang national industrialization plan, hindi malinaw ano bang gagawin sa Bicol region, sa Eastern Visayas, sa Central Mindanao, sa Zamboanga, lalo na yung BARM, walang kaplano-plano dyan. Hindi lang natin alam, ang mga Amerikano, Europeans, China, malinaw ang mga scientific at geologic studies ng mga yan. Alam nila nasaan ang langis. Maniwala kayo hindi, mas alam ng Amerikano kung anong mga mineral ang meron tayo dito kaysa sa DNR natin. Kaya pagdating sa investments, pag pinayagan sa pagbabago ng Constitution, ang 100% pagmamay-ari ng lupa ng mga dayuhan, makakaasa tayo ang magsisimulang pumasok na mamuhunan, magpagawa at makinabang sa ating likas yaman, mapa-hydro man yan, tubig, langis, or mineral natin, yung mga dayuhan na. At pangalawang panigurado dyan, hindi kapakinabangan ng mga Pilipino ang ipaprioritize ng mga foreign investors o ng mga transnational corporations. Ayan, sabi nga natin parang habang tayo ay nananawagan ka JB ng ng proteksyon ng ating mga komunidad mula sa mapabuksang pagmimina, nagtutulak tayo ng mga proteksyon na batas, di ba? May AMM may Alternative Minerals Management Bill tayo. Heto naman ngayon sila at bubuksan naman nila, di ba? Yung National Land Use Act natin, di ba? Yan, Para ayos sana yung ano ang gamit ng lupa para mapakinabangan ng mas maraming Pilipino yung lupa. At the same time, papangalagaan mo yung ilang lupa dahil yung susunod na henerasyon baka mas matalino, mas marami silang alam at may ibang gamit sa panahon nila na mas kapakinabang sa kanila. Hindi katulad natin ngayon ng isip natin paano pagkakitaan yung lupa. Baka 30 years o 40 years from now, may ibang teknolohiya at iba ng sistema ng paggawa at kalakalan na baka iba na yung mas angkop na gamit ng lupa. Or baka dumating ang panahon 50 years from now na mas mahal yung isang isla na maayos yung kanyang bundok at malinis yung kanyang tubig dahil kukunti na lang yung mga isla na may gubat at may tubig. Baka mas mahal yung pakinabang doon sa ganong lupa. So pero dahil wala tayong ganon at hahayaan natin yung mga foreign investors na mag-decide kailangan pakinabangan tong langis, tong tubig, tong mineral na ito ngayon diyan sa Pilipinas, kuhanin na natin habang mura. Yun ang delikado, not for us, no? Not for this generation, pero sa susunod na henerasyon. Kasi ano pa ang aabutan nyo na lupa at ano pang pakinabang nyo sa Pilipinas kung lahat ng likas na yaman natin napakinabangan na ng ibang bansa. Palagi ko, Wilson, yun yung kulang sa talakayan dito yung bakit ba, ano yung katalinuhan
na ipinilit ng framers ng Constitution yung nationalist provision. Di ba? At lagi yung pinapaalala sa atin ni Chris Monson tsaka ni ni former Justice Ascuna. Sabi niya, ang hirap kasi sa inyo porket hindi specific na nilagay na nationalist ang balangkas nung saligang batas. Akala nyo hindi pinag-uusapan noong mga constitutional members nun. Yun nga yung debate nun. At yung substance daw nung debate, kailangang protektahan ang interes ng mga Pilipino at kasama niyan yung pagprotekta sa patrimony natin, yung natural resources natin. So lagi na napaalala ko, ang pinakamagandang counter-argument sa mga ito intindihin nyo why the nationalist provisions and the nationalist principles were put in the first place. Baka yun yung magandang ibalik doon sa discussion. At yun, narinig ko na ilang beses yan kay Sir Chris Monsod, tsaka kay Edsel mismo. Tama. At mayroong resibo diyan dito ka JB Tiningnan ko kanina. Kasi even yung resolution of both houses na nasa Senate ngayon, ang gustong galawin ng mga artikulo sa ating konstitusyon ay Article 12, 14, and 16. So yung mga sinasabi nilang restrictive provisions doon. Pero tama ka, hindi kasi naipapaliwanag yung context. Bakit nga inilagay ito ng mga anong nasa isip nila noon? Pero nung tiningnan ko kanina, habang bago tayo magsimula, mayroong palang mga paliwanag ito nasa official gazette nung ating explanation nung ating constitution. Nakalagay dito, what are the goals of national economy based on Article 12? Ito yung nasa national patrimony tayo, national economy. Ito yung babaguhin dapat. Nakalagay dito, linaw na naman nakasulat The goals of the national economy are a more equitable distribution of opportunities and income. Diba? And wealth, a sustained increase in the amount of goods and services produced by the nation for the benefit of the people, and an expanding productivity as the key to raising the quality of life for all. Kahit pa ulit-ulit nating basahin to, mayroon bang demonyong nagtulak sa mga framers ng ng 1987 Constitution para ito ang ilagay nilang parang objective? Kasi nung ang alam ko ang process nung sa Constitutional Commission, nag-create ng parang mga committee. So itong committee na ito ay sa economy, kayo ang committee, sa ganito kayo ang committee. At gumawa kayo ng parang overall framework diyan para mabalangkas natin yung buong konstitusyon. Gumawa tayo ng sarili mga framework. At ito yung naisip na mailagay. Ang gandang basahin, di ba? Tapos babaguhin. Anong ilalagay natin diyan? Anong rewarding ang ilalagay natin diyan? Ay wala naman silang rewarding na sasabihin dito, JB, di ba? Unless otherwise provided by law. O nasaan ang katalinuhan nun? Kalokohan yun Yun ang insidious na sinasabi mo, JB. Hindi yun kagandahang pakay, kundi isang matalinong unggoy ang gustong magpasok nung provision na yun. Oo, tapos iisa ng taong bayan ang taong bayan ang papipirmahin para People's Initiative ko Yan, Ay dapat ang tawag doon Artikulo 11. Onsehan. Onsehan. Bukod sa ungguyan may onsihan Chard, baka meron kayong mga gustong tanong kasi tinitingnan Ako ko din po, Kuya Egay, may tatanong po sana ako. Since yun nga po, yung magbabasihan na natin yung context ng usapan. Obvious naman na na tinutuligsa natin yung sa pagpupush nila ng Chacha. Ano po kaya yung magandang gawin dapat talaga instead na mag-resort po tayo sa Chacha? Ano po ba talaga yung dapat na ginagawa ng gobyerno ngayon? Yun lang po. Napanood ko sa interview kanina, ini-interview ni Karen Davila si Maring Winnie. Kahit gano'n na katanda si Maring Winnie, grabe yung lumalabas sa buhay natin. At live ba? Tinanong ni Karen Davila, para directly gusto kong kunin yung sagot sa tanong mo, Richard, doon sa sinabi ni Maring Winnie.
Alam mo sabi ni Maring Mino, on live TV at in English pa pero Tagalogin ko in context, sabi niya, alam mo wala namang problema yung constitution natin eh. Alam mo may mga problema, yung mga hayop doon sa anim, yung mga hayop na gustong palitan yung ano. And then she went on to argue several things. Number one, Richard, hindi na implement yung social justice objective. Yung binasa ni Wilson kanina, no? May mga key principles yan eh. Distribution of wealth. Equitable benefit for the Filipinos. Kung sa social science nga, 'di ba? Ito yung katarungang panlipunan. Dahil alam ng mga framers ng Constitution na napakalaki ng inequality pagkagaling natin sa diktadorya. Yun man yung isang gustong baguhin na bigyan ng balanse yung lipunan sa pamamagitan ng katarungan, ng maayos na pamumuhay, ng pantay-pantay na pagkakataon para umunlad. At sana mapakinabangan ng lahat ng Pilipino yung yaman natin sa Pilipinas, including patrimony. Kaya protectionist yung prinsipyo. Yun muna sana yung i-deliver. Yung pangako ng saligang batas na merong katarungan at pagkakapantay-pantay at maayos na pagkakataon ang bawat Pilipino na umunlad. Ngayon, hindi na i-deliver yung promise na yun ng saligang batas. Kasi nga, pagkatapos ng isang termino, hindi naman natin nabago yung gobyerno, hindi naman natin nabago yung pamamaraan ng pamamalakad ng politika, hindi naman natin natanggal yung political dynasty. So, sa akin, yung maiksing sagot doon sa tanong mo, ano ba dapat ang gagawin kung hindi natin papalitan yung constitution? O napalitan natin yung mga politiko natin. Maghalal tayo nung tama at nung maayos at yung totoong maglilingkod. Madali sabihin, napakahirap gawin. Nagkaroon tayo ng mapait na karanasan nito lang 2022 at wala na sigurong mas papait pa sa dinanas ng mga kabataan, no, sa inyong engagement dito. Pero sa akin, yun yung maiksi at mabilis na tanong. Ano bang dapat gawin kung hindi papalitan ng Constitution? Ipatupad yung saligang batas. Either, number one, maglagay ng mga batas na talagang itutuloy yung original intent ng saligang batas. At pangalawa, maghalal tayo ng mga leader na kanilang isasabuhay yung dapat na tama at angkop na pamamahala. Governance, hindi pangungurakot at paano pagkakakitaan yung kanilang mga posisyon. It may seem hopeless, pero two things kasi na magkaiba yun na distinct na parehong dapat mangyari. Na i-deliver yung policy na konkretong ibibigay sa taong bayan yung pinramis ng saligang batas. At pangalawa, may mga tao na magsisiguro na tuloy-tuloy yung pagsasagawa ng mga pangakong yun. One is through policy, batas natin. The other, implementation, governance. Okay, ako naman Richard, na kami sa PM ang aming slogan ay chicha hindi chacha. So madaling makuha, di ba? Pagkain, hindi chacha. Para makakain ka ng maayos, kailangan may trabaho ka. Pag may trabaho ka, kailangan okay ang sweldo mo. Di ba? Para sa sustainability, kailangan hindi ka ma-endo ng after 5 months. Di ba? Ganon eh. Nakalagay yan sa binabanggit ni JD kanina na Article 13. No, Section 3 ng mga manggagawa ay mayroong right to a living wage, full protection, humane working conditions, diba? At the right sa ating lahat, the right to a rising standard of living. Ayun, hindi napapatupad ngayon. So biglang ngayon napunta sa konstitusyon, diba? Yung problema. Alam naman natin yung problema talaga eh. Kaya ako pag nagdi-discuss ako ng chacha sa iba't ibang mga forum, lagi kong unang pinapakita yung Tatsulok. Ito yung totoong problema, Tatsulok, represented by Tatsulok. Total, kinakanta naman ng mga tao yung Tatsulok ni Noel Cabangon at ni sino yung isa? Si Bamboo. So familiar sa kanila yun, pero kinakanta-kanta lang yun, walang masyadong paliwanag. Di ba? Pero sa totoo lang, mayroong representation yon. Diba? Yung wala pang 1% sa tuktok talaga sa apex nung Tatsulok
at yung 75% na mahihirap na mga Pilipino, 25% lang ang ano natin eh. Ang middle class natin, at yung middle class natin ay malayo pa ang itsura sa middle class ng ibang bansa. Di ba? So ganyan ang itsura natin. So nasaan ang problema? Yun ba ay yung tatsulok ba na yun ay created ng Constitution? Hindi. Dapat nga yun ang in-address ng Constitution. Binalikta dapat yung tatsulok na yun. Kaya ang problema natin ngayon ay yung unequal distribution of wealth. Diba? 50 families in control of more than 60% of our GDP. Yun yung problema natin. Yung kayamanan ng ating bansa ay kontrolado nung wala pang 1% doon sa tuktok. Di ba? Ano pa problema natin? No? Ang problema natin ay hindi yung Congress and the House of Representatives and the Senate voting separately. Hindi yun ang problema natin na gusto nilang gawing voting as one. Ang mas problema natin, no, ay mayroong pag-aaral ang UP, di ba? Mayroon tayong 250 political dynasties in the country. Ang mas problema natin ay hindi yung voting separately yung ating Congress, kundi the 250 dynasties ruling as one. Mas yun ang problema natin, no? Eh hindi naman binago nila yan eh. Yan nga yung nasa konstitusyon natin na hindi nila ginawa ng IRR, hindi ginawa ng implementing law, di ba? Ay bakit? Kasi yung anti-dynasty ay anti sa kanila. Yun ang problema. Kung mayroon man akong nakikitang mali sa ating konstitusyon, hindi naman perfect ang ating konstitusyon. Ang nakikita kong mali sa ating konstitusyon ay yung hinayaan yung Kongreso na maggawa ng sariling batas para labanan ng kanilang sarili. Na hindi nga nila gagawin yun eh. Di ba? O isa ring mali sa ating konstitusyon, kung meron tayong hahanapin na mali sa ating konstitusyon, ay bakit yung agrarian reform inabot ng mahigit 30 taon yung ating agrarian reform? Ay kasi sinabi rin natin, hayaan natin yung mga congressman na gumawa ng batas para sa agrarian reform na napaka-convoluted para maipatupad ng mabilisan yung land reform. Tingin ko yun ang mali sa ating konstitusyon. Hindi kaagad revolutionary government ang pinanggalingan ng ating konstitusyon eh. So dapat mayroong mas mga mabibilis na mga social justice aspect ng ating konstitusyon ang naipatupad in a revolutionary way. Di ba? Kaysa itong mga trapo ang siyang hinayaan natin na magsagawa ng mga ito, ay hindi nga nila babaguhin. Di ba? So yun ang isang malaking problema natin. Ngayon, hindi naman yun ang kanilang binabanggit na kailangang baguhin. Binabanggit nila yung para sa mga dayuhan. Diba? Binabanggit nila at sinisekreto nila, ayaw nilang galawin yung ating political provision. So anyway, labanan ito ng sino ang may totoong intensyon, sino ang nagpapagalaw ng lahat ito. At in fact, dito sa usapin ng charter change ay mayroon akong tinatawag na deeper political context rather than just a drive for charter change. Merong pinagmumulan ito na mas malalim na hindi natin makita-kita basta sa surface. Although na ipapaliwanag na naman na simula na ni JB kanina. Mamaya pwede nating pasukin yun. Ayan. Kung may dadagdag si Sir Yung JB. video ni Ka Wilson pero dire-diretso naman yung audio niya. Oo nga. Oo nga. Naka-stop lang yung ano. Sige, baka may tanong kayo, Frank ha. Sabihin nyo lang ha. Frank, okay ka pa dyan? Ayan. Yes po, yes. Oo. May kasama ka rin ba kayo ni Jenny? Sila Jenny ay mga youth leaders ng ating mga ka-network ngayon dito sa ating mga programa, no? Kaya nababanggit ko siya. Pero si Frank galing sa Area H Council. Kung tama ako, no, Youth Council. Ano ba yun? Mga SK ba kayo dyan, Frank? It is a community organization po. So composed of SKs and volunteers. Jadi mga bagong mga youth leaders no? Kung kayo ang bibigyan ng pagkakataon at kayo ang merong control diyan sa pangyayari nitong Chacha, no? Yes. Sasama ba kayo dito sa mga sinasabi ni Ka Wilson ng mga mga gustong magbago, magtulak ng pagbabago ng charter? Ano ba ang pulso ng mga kabataan, Frank, lalo sa bahagi ng mga SK? Bilang isang
bilang sangguniang kabataan member po. And nakikita din natin no, sa education that this will not ensure po the quality of education in our country. Dapat mas unahin yung mga nararanasan na natin ngayon tulad ng pagdeklara na po sa education crisis. Kasi kung titingnan po natin, parang this is all happening po to get away from accountability and from good governance na deserve naman ng mga kabataan at mga mag-aaral. So ayun po yung lente natin bilang mag-aaral, bilang estudyante, bilang isang sangguniang kabataan. Okay, salamat Frank, no? Kasi yung mga kabataan nga ngayon, sabi nga ni KJB, mas apektado kayo yung mga susunod pa kaysa sa ngayon, no? Yung mga kabataan natin ang mas maapektuhan itong galawan na to ng mga nais magtulak. Pero KJB, kasi 'di ba, yun nga ang konstitusyon o anumang mga batas dapat nagpo-proteksyon eh. Inuuna niya dapat yung national interest, sabi mo nga, 'di ba? Pag sa usapin lalo ng sektor ng mga indigenous peoples na apektado ng pagmimina sa kasalukuyan, di ba? Sabi mo na, binanggit mo na, nasa panahon na ganito, sila talaga lalo ang sasagasaan. Kaya sabi nga namin, ratsyada minamadali, pero sa totoo lang, tinatanggalan din lalo ng pagkakataon na makabangon o maging umunlad pa lalo ang buhay nitong ating mga marginalized, ika nga. Ayan, alam mo, Guy, naglabas yung maraming environmental groups tsaka IP support groups ng mga statement mula nung Lunes hanggang Miyerkules. Tapos may nakita akong mga articles na kahapon lumabas na iniipon ng mga reporters at may mga articles. So, Business World, Philstar, tsaka Inquirer naglabas na ito yung parang mga katutok group support, IP support groups at green groups oppose Chacha. Tapos parang sinamarize yung mga position namin. Simple lang namin pwedeng ipaliwanag kung bakit halos nagka-tagni-tagni yung mga position namin eh. Ang nasa palagay namin kasi sa pagsusuri namin, yung tinitingnan nitong kongreso ngayon, itong mababang kapulungan, ay paano ba uunlad yung ekonomiya ng bansa ayon doon sa sukatan ng ang isang ekonomiyang maunlad ay yung marami kang kinikita. Ganun kasimple yung pag-iisip ng maraming ordinaryong tao ngayon. Kasama na yung kongreso natin dyan. At yung pananaw ng gobyerno natin at yung balangkas, the view and the framework ng ating government ay kailangan umunlad ng Pilipinas sa pamamagitan ng pag-angat ng mga numero. GDP, income, investments, taxes. Yung mga classic na sukatan para umunlad ang ekonomiya. Pero alam mo, pagka nanatiling ganun yung pananaw natin na ang kaunlaran ay nakatali sa mga numero, GDP, income, taxes, revenues, investments, at hindi na bibigyan ng angkop na halaga. Napaka-importante ng salita, angkop na halaga, appropriate value. Yung mga bagay na hindi nasusukat ng econometrics, may sablay yung pagsukat ng kaunlaran. Kung hindi nasusukat yung halaga ng tubig, ng malinis na hangin, ng matibay na kalupaan para hindi ka nagla-landslide at hindi ka nagpa-flash floods, kung hindi nasusukat yung health ng mga tao dahil may sapat na pagkain mula doon sa taniman at maayos na huli sa iyong karagatan at pangisdaan, pagka hindi yun naisama doon sa bilangan ng kaunlaran, talagang ang palaging iisipin ng gobyerno, kailangan naming baguhin ang saligang batas at ang mga batas para mas dumami yung kita, investments, revenues, taxes. Yun palagi ang iisipin. Ngayon, kung hindi nasasama sa computation, maraming namamatay dahil tuloy-tuloy ang baha, tuloy-tuloy ang landslides, maraming nagugutom dahil na-contaminate na yung irrigated water, maraming nagkakasakit dahil sa sobrang init,
Maraming namamatay dahil walang kuryente, hindi maayos yung pagluluto, hindi maayos yung ospital, maraming nagkakasakit dahil madumi yung pinagkakainan, yung urban development ay hindi maayos. Ibig sabihin may baluktot na pananaw ng kaunlaran yung mga leader. At ito palagi namin yung nagtutulak ngayon. Dito sa mga kongresista na to, yung baluktot na kaisipan. Pero bahagi ng baluktot na kaisipan na yan ay yung pansariling interest. Ako, kaya ko sabihin kung sino dyan sa mga senators at congressman natin ang may interest ng mining. Kaya kong sabihin dito sa forum natin o kahit kaninong media reporter, ano ang mining ng Gatchalian family, ng mga Villar family, nila Zamora, miski lalo na kay Speaker Romualdez, lahat yan may interest sa mining yan. O bakit nila gustong 100% foreign ownership ng land? Para pag pumasok yung mga dayuhan dito, sila ang kukuning mga partner. Sila na meron ng hawak ng mga mining contracts at mga mining permits, padadaluyin lang yung pera at puhunan sa kanilang mga pamilya at korporasyon. Kaya malinaw yung interes eh. Kaya dapat labanan. Kasi una, ayaw nga natin nung pagmimina or ng maruming coal o ng dambuhalang mga proyekto na makakasira sa kalikasan or alam mo magdadala ng banta sa buhay ng mga maliliit na tao. Ngayon, lalong ayaw nating mangyari yan kung yung pupunta rito ay mga dayuhan na wala namang interes para sa kapakinabangan ng mga tao, kundi kumita lamang. Mukhang doon nagkita yung personal na interes ng mga kongresista at senador na meron silang interes doon sa lupa or industriya at yung interes ng mga foreign investors dito, doon nagkita yung kanilang interes. At ang isang mahalagang hakbang ngayon, baguhin yung saligang batas para yung interest nila ang manahig. Kaya parte to nung talagang insidious na may masamang balak yung mga leader natin na in the first place, 'di ba? In principle kaya natin sila inihalal para itaguyod yung interest natin. Yan. Salamat ka JB. Chard? Po. Ano po yung sorry. Meron tayong may bago tayong dumating na yung ating isa pang mga kasama. Ang nga po pala, no? So, yun. Pakilala po muna natin yung yung kararating lang po natin na kasama ngayong hapon, no? Siya po si Calio de Guzman na mula sa Partido Lakas ng Masa or PLM. Siya isang Filipino socialist labor rights activist na tumakbo sa pagka-presidente nung huling presidential elections, no, sa same na partido. He was also the chairperson of Bukluran ng Manggagawang Pilipino, a socialist federation of militant trade unions. Magandang hapon po, Kalyodi. Magandang hapon, Kalyodi. Kalyodi, nakamute ka, saka wala ka ata sa camera. Naririnig ba ako? Ayan. Kaya Pero hindi ka nakikita. Hindi ka Hindi ko nakikita. na alam to eh. Ayan, color blue na bricks. Kailangan kong magtawag ng call Okay a friend lang, kasi hindi ko kabisado. Ba't hindi lumabas yung aking picture? Yun. Yan. Ayan. Sige, magandang hapon. Nasa na ba yung topic kayo? Bumati ka muna, Kalyodi. Kasama natin si Ka JB at saka si Ka Wilson. Ayan, magkakasama tayo. JB. Magandang hapon, Kalyodi. Wilson. Magandang hapon. Sa inyong lahat, magandang hapon. Ano na ba inabot ang topic? Oo. Marami na rin no? Medyo mahaba-haba na pag-usapan. Pero nagsimula yung tanong natin doon sa tinanong niya ni Frank, no? Frank, ano ba yung tinanong mo sa ating mga speaker? Medyo nadala na ako sa discussion eh. Pero nasa bahagi nito, ayan, sige. Usapan lang namin kanina yung magiging banta ng posible pong ng tsatsang ito. So yung tinanong natin sa mga panelists, para din sa mga bagong viewers natin, no? What are the potential consequences of allowing increased foreign ownership of businesses in the Philippines? Particularly po sa konteksto ng tsatsa.
Nako, marami na nagsalita at marami na nagpaliwanag ng masamang konsekwensya na aabuti ng mamayang Pilipino, lalo na ng mga manggagawa kapag todo-todo pa nating ibinukas at ginawa nating konstitusyonal ang pagpasok dito ng mga dayuhang negosyo. Alam naman natin na malalaking kapital sila kumpara sa mga negosyanteng Pilipino. Kaya't dudurugin ito yung mga lokal na negosyante, lalo na yung MSME, sa lahat ng aspeto ng trade at negosyo, lalo na sa services. Kaya magki-create ito ng maraming unemployment dahil malaki ang puhunan nila, gagamit sila ng mas mamaunlad na teknolohiya. Kaya magki-create ito ng malawakang tanggalan sa trabaho, pagsasara ng maliit na mga negosyante, at pagkakontrol, ganap na pagkakontrol ng dayuhan sa ating buong ekonomiya. At ang masama dyan, lahat ng kikitain nila ay gagastusin hindi lang dito sa ating bansa, kundi malaking bahagi ay lalabas nila ng ating bansa at dalhin nila doon sa bansa nila. Kaya sa mahabang panahon, at yan naman ang nangyayari, bagamat hindi pa lubos na nadidistrong yung mga provision nagpiprotekta sa ating ekonomiya, kung ngayon ay magiging constitutional na yan, ibig sabihin wholesale na. Hindi na tulad nung nakaraan parang gumagawa lang ng mga batas at retail ang pagtsugi doon sa ating mga protected provision sa ekonomiya natin. Katulad ng Public Service Act, Trade Liberalization Act, Foreign Investment Act, mayroon pa tayong PESA. Hindi na tingi-tingi, kundi i-wholesale na yung pagbibigay ng pabor sa mga dayuhan. Sa mahabang panahon na ginawa natin yan, sumandig yung ating ekonomiya, isinandig natin sa dayuhan, mula pa kila Aguinaldo hanggang sa kila Quirino, Magsaysay, Macapagal, Marcos hanggang ngayon ay puro isinasandig natin sa dayuhan dahil yun daw ang maraming pera. Pero ang problema, napabayaan natin yung sarili nating industriya, yung sarili nating ekonomiya, hindi naman tayo umunlad sa pagpasok ng mga dayuhang puhunan sa atin. Ang umunlad lang ay yung mga kasabwat nilang mga lokal na negosyante dito sa ating bansa na 40 families lang yan at yung mga dayuhan ang nakinabang. Pero yung mga manggagawa, mga masang Pilipino ay hindi at nagdulak pa ng pagkabaon ng tinampagkabaon sa utang. Kaya ako personally, saka kasama yung aking partido, yung Partido Lakas ng Masa, ayaw namin ang tsatsya. Ayaw namin ang tsatsya. Hindi pa tsatsya yung problema, hindi pa konstitusyon ang problema eh. Hindi pa siya ang problema. Ang problema natin yung gobyerno natin. Yun ang ating problema na binubuo ng mga mayamang partido at mga mayamang politiko. At ang interes na isinusulong ay interes ng mga kapitalista at ngayon hindi lamang lokal na kapitalista kundi dayuhang kapitalista ang pinapaboran. Kaya yun ang tingin kong problem. Sila ang problema, hindi yung konstitusyon. Kaya dapat huwag natin munang baguhin. Lalo na sa panahong ito, na sa ilalim ng mga dynasty yung presidente, dynasty yung vice president, dynasty ang karamihan sa Senado at sa Kongreso, ay mahirap na maging para sila sa kapakanan ng masang Pilipino. Kundi tiyak, pagpapatuloy ng paglilingkod sa interes ng mga malaking korporasyong dayuhan at lokal. Hindi para sa atin ang konstitusyon, ang pagbabagong ito, kundi para sa kanila. Yan, salamat Kalyodi, no? Pero para sa kalinawan po ng ating mga nanonood na rin at sa kanila Kalyodi, no? Meron pa po tayong susunod na episode naman at magtutukoy po-focus naman yung ating discussion sa next Friday. Tungkol naman ito dun sa sinasabi nating term limits o yung mga banta naman nitong tagtangkang motibo para baguhin o pahabain o tanggalin yung term limits, no? Kaya ngayon medyo nakafocus lang po tayo dun sa economic provision na binabanggit ng mga proponents at epekto nito dito sa ating mga sektor. Kaya po mga bago pa lang na nakakapanood sa atin, ang mga panauhin po natin ay mula po sa
hanay po ng ating mga progresibong organisasyon sa mga manggagawa. Ayan, sila Calyodi sa Partido Lakas ng Masa. Andito pa naman at kasama natin sila Ka Wilson mula po sa Partido Manggagawa o PM naman. At si kasamang JB mula po sa Alyansa Tigil Mina dahil ang ating anti-mining campaign. Yan naman yung mga sumisigaw ng pagtutol, lalo-lalo na yung mga komunidad na maapektuhan kung sakali man napayagan at baguhin ang konstitusyon at gawing 100% nga yung pag-own ng mga business at mga properties dito sa ating bansa ng mga foreigners. Ayan, baka may gusto kayong ihabol po. Pwede po tayong magdagdag Ka Wilson at saka Ka JB. Baka meron po tayong mga nami-miss ano po kasi sinimplihan namin yung flow pero ayun, ang dami nating mga lumulutang pa at lumalabas na dapat bigyan linaw. Lalong-lalo na po, ngayon po ay paparating ang mga protesta o mga pagkilos in relation po doon sa ating pag-alala nitong People Power nitong sa darating na February 25 at sa aking pagkakaalam, ang mga grupo ay nananawagan para sa pag-alala nito. Bukod doon, kasabay ang pagtutol dito sa charter change. Sabi nga ni Ka Wilson, chicha, hindi chacha. Kasi ang mga hinihiling ng manggagawa, no, bigyan natin ng pagkakataon si Ka Wilson. Ano ba ang mga issue dapat na pinapaharap natin sa mga sa mga may pakana nitong charter change na to, Ka Wilson? Bagamat papyawan mo na. Hindi mauubusan ng issue ang uring manggagawa, Egay. Ang kulang ay yung basket na lalagyan ng Kongreso. No, ang kailangan natin lagyan yung basket na yun ng kung ano mang nilalagay. Meron naman ang Kongreso, hindi lang sila gumagalaw. Ang daming proposal sa Congress, sa wage hike, sa Senado nga, buti nga sa Senado nakapasa na sa second reading yung dating 150 na naging 100 na ngayon. Naging resulta na yun ng ating kakukulit sa Senado, di ba? Ilang ticket nang ginawa natin diyan sa Senado. Sabi nga natin sa kanila, etong mga ito ang unahin nyo. O naobliga ngayon silang i-report na yung matagal nang nakatago doon sa nananahimik doon sa komite na 100 pesos, 150 pesos na wage hike petition. Ito namang sa House of Representatives, marami naka-file diyan. 150, 750, mayroong 33 pesos na 33 pesos na na para sa entry level monthly salary wage increase para sa public sector workers. At nung nakarang araw lang may nag-file na 50,000 pesos para sa mga teacher. So kulang pa yan, napakarami pa. Ang problema nga kapag hindi yan yung inatupag nitong mga congressman at senador kasi divided ng attention ng ating mga mambabatas ngayon Bukod dito sa PI, bukod sa Chacha, ay naghahanda na sila para sa 2025. Kasi by October ay filing na ng certificates of candidacy. Kaya nga doon sa timeline sa People's Initiative, dapat July tapos na. Kasi pag natapos dapat ng July, dapat by October, iba na. Iba na ang game plan ng rules sa election kung naging unicameral ng sistema natin kapag na-demolish na o na-abolish na yung Senate. Pero yan yung mga parang deeper political context ng labanan ngayon. Ang deeper political context ay itong PI ay i-enable si Martin Romualdez at i-disable si Sara. So yun yung major na game plan dito sa larong ito. Pero siyempre may sumasali-sali pang ibang mga pampagulo diyan, gaya ni Digong na gusto nang magpalitan ng MILF at MNLF doon sa Mindanao at yan ang mangunguna ng secession doon sa Mindanao dahil baka nga pag humiwalay na siya ay hindi na siya lalong saklaw ng ICC kapag nakahiwalay na yung Mindanao. Anyway, tatapusin ko na lang siguro yung si JB yung makakapagkwento yung ilang events kasi nasa mas closer si JB doon sa workings ng secretariat doon sa coalition laban sa Chacha. Gusto ko na lang sundan yung kanyang sinabi kanina at yun ang napakagandang usapin tungkol doon sa nung nag-frame ng 1987 Constitution, yung mga framers nito ay mayroon silang modelo ng ekonomiya na gustong gawin at nilagay nila sa konstitusyon yon. Ang tanong ngayon dito sa mga proponents nung economic chacha, kung i-reserve natin sa Friday yung tungkol dun sa sistema ng politika, which is worse than what we think of, di ba? Yung model naman, anong modelo iniisip nila nito mga proponents ng economic chacha?
Iba na ang debate sa mundo ngayon, di ba? May climate crisis na tayo, mayroon na tayong inequality problem. Diba? Imagine mo kung foreign capital pa rin ang pinoproblema ng lahat na yun ang problema na hindi nga ganoon, tatsulok nga problema natin. At even sa pinakamauunlad na bansa, yan din ang problema. Imagine nyo sa US, di ba? 13% ang poverty rate. May kahirapan sa Amerika? Milyon-milyong mga kano. Ilan yung 13% ng ano? Ilan ang 13% ng populasyon ng Amerika? 200 million mahigit. Ibig sabihin, tens of millions of Americans live below the poverty line. Kulang ba sila sa foreign investment doon? Kulang ba sila sa foreign capital pa doon? Malayang makapasok ng negosyo sa Amerika. Di ba? O ano pang isang bansang example? UK, United Kingdom. Di ba? 14 million ang below the poverty line sa United Kingdom. Imagine natin, di ba? Yung kaharian ng mga mayayaman, bayan ng mayayaman, ng mga colonizer ay mayroong 14 million below the poverty line out of 67 million, meaning more than 20% ang poverty incidence sa UK. Dito sa Pilipinas, ang poverty incidence natin ngayon ay 21. Yeah, 21%. Halos pareho lang tayo ng UK. Kung ano yung gusto nilang i-reseta, yung reseta nila dito sa atin, sila nga hindi nila ma-resolve yung problemang yon. Hindi nga nila mabaliktad yung tatsulok na yon. Di ba? Yun din ang gusto nilang ipagawa dito. Yun ang sinasabi natin. Baka nga ang mas problema, yung mga kapitalista sa US, kapitalista sa Europe, ay namumroblema saan sila pwedeng magnegosyo kasi tingin nila kulang na yung UK, kulang na yung US, kulang na ang Europe sa kanilang negosyo. Kulang pa yung pagpapahirap nila, pagpapangaapi nila sa mga manggagawa doon. Subukan naman natin sa Pilipinas, baka may gusto magpaapi dyan. Di ba? Doon tayo pumunta. So yon, so anong modelo? Di ba? Si Walden nga nagsasabi, ang dapat na ngayon ay deglobalization. Di ba? Dapat ngayon ay self-sustaining economy na. Dapat. Kasi nasubukan na natin ang globalization eh. Ang UK nga umalis na sa sa EU. Nasubukan nila, mali pala 'yon. Di ba? Tapos biglang diyan sa Pilipinas, subukan niyo kami. Diyan na lang kami pupunta. Ayaw na namin magsama-sama dito sa Europe. Kung nag-Brexit na kami, tapos dito sila pupunta. Yun nga napaka-inconsistent, talagang ang motive lang talaga ng foreign capital is to extract more wealth from anywhere. Wala silang pakialam kung saang bansa, kung sinong tao, sinong lahi. Kung nagawa nila yan sa mga Africans, di ba? Nung nakalipas na ilang siglo, baka parang gusto pa nilang ulitin kahit na sa mga bansang hindi na nila kolonya, pero pinahihintulutan. Dati kasi pag kolonya, persahan. Di ba? Ngayon, hindi na. Daanin na lang natin sa tiyatya. Daanin lang natin sa trade agreements. Hindi na natin kailangan magpadala ng mga barko. Hindi na natin kailangan magpadala ng sundalo. Daanin na lang natin sa tiyatya. Daanin na lang natin sa RCEP. Daanin na lang natin sa trade agreements. Pwede na yan. So, ganun nila tayo niloloko. So, labanan ito, tama si JB, labanan ito ng modelo. Anong model ng development ang dala-dala nitong tiyatya? Old model, the same model, na nasubukan na ng buong mundo. Palpak. Kahirapan ang dala-dala. Even sa most advanced countries, kahirapan ang ibinunga ng ganitong klase ng model. Sige. Ayan, sa JB, no? Tatlong Kalyo, dagdag lang pag meron kayo dadagdag. siguro bahagi na rin nung panawagan at mungkahi ko na lalo na sa mga kabataan na nakikinig ngayon. Una, sa panahong hinaharap natin itong malagim na realidad na ang mga politiko natin ay walang magawang mabuti kundi pag-isipan kung paano pa nila pakinabangan itong mga posisyon nila. Pinakamahalagang at malamang isa sa pinakamadali ring gawin, no, iangat natin yung kaalaman natin, lalo na bilang mga kabataan. Kaya mahalaga itong mga gantong activity nyo, no? Online forum, discussions. Sige, mag-online na kayo, pero panoorin nyo sa TikTok si Shelo Magno naman, no? Or si Richard Heydaran, tsaka sila. Panood kay Professor Shelo. Ganda. So, kasi mahalaga yun, no? Yung kaalaman natin, pagtalakayan natin itong mga issue ito, pag-usapan sa mga eskwelahan, kasi para at least alam natin ano ba yung maaring mali
at tama at maaring niloloko na tayo or sinasamantala na tayo, misinformation and disinformation. So yun yung una, yung kailangan iangat natin yung kaalaman natin. Pangalawa, meron ng mga nakaplanong pagkilos kung kakayanin, kung may interes, maraming mga youth organizations, mga youth networks, malamang nagkakakwentuhan na kayo, nagkakaabutan na kayo, makisama kayo doon sa mga iba't ibang activities na iyon. Alam ko na halos pinakasigurado na pero maglalabas ang ng formal na invitation sa Lunes. Kanina lang fininal nung simbahan at komunidad laban sa Chacha, magkakaroon ng ecumenical gathering sa February 22 sa Plaza Roma sa harap ng Manila Cathedral. Pero ecumenical gathering, original plan was doon sa labas sa loob ng katedral, pero in the wisdom na nandoon yung mga Katolikong pare, religious groups, pero nandoon mga evangelicals at yung NCCP mismo, ay gawing ecumenical ito doon sa Plaza Roma para sa labas, umaga, at ecumenical gathering. Pagkatapos ng mga panalangin, pagbibigay ng testimonya at ng commitment, simbolikong commitment para labanan yung Chacha, yun yung ecumenical gathering. Tapos tatalikod lahat ng tao at protest action sa COMELEC para ipahayag naman na nandito ang simbahan at ang taong bayan, the social movements and the church coming together, at may boses kami na gustong palakasin at ipahayag. Inikahit ko yung mga kabataan, reach out. Kung hindi kakayanin ng inyong schedule, online yan. Alam mo, kaming mga medyo nakakatanda na, aminin ko na, lampas 50 na ako, hindi na ako ganyan ka-digital sabi. Konti lang ang laman ko kay Calyodi tsaka kay Ka Wilson, pero wala akong TikTok, wala akong FB. Pero alam ko napakahalaga ng social media at kayong mga kabataan, yung tulay dyan. So yun yung pangalawa. Pangatlo, wag nating tingnan na itong Chacha ngayon lang, no. Naririnig ko rin pagka ini-interview si Comelec Chair Garcia, ang lagi niya sinasabi, wala nang plebiscite ngayon 2024. Sigurado na wala. Kasi sobrang kasi nga filing na ng candidacy sa October. Tsaka registration ngayon at imposible na magkaroon ng plebiscite ngayon 2020. Pero hindi nila dini-discount na kung sakaling abutin kahit hanggang September ang Kongreso, maaari pa rin daw sa 2025 isama yung plebiscite sa eleksyon kung ma-resolve ng Supreme Court yung legal na hurdle. Na meron kasing decision yata ngayon, yung jurisprudence ngayon, hindi pwedeng pagsabayin ang isang charter change amendment at sa isang election, national or midterm. Merong jurisprudence. Unless ma-resolve daw yon, sabi ni Comelec Chair Garcia, malamang hindi na rin naabutin ng 20. Unless sabihin ng Supreme Court, pwede actually at sa 2020. So, hindi lang ito ngayon laban hanggang Marso, hanggang Hunyo. Palagay ko, kailangang mag-isip ng mga political blocs, ng mga malalaking networks, alliances, simbahan, sektor, union, even academic, lalo na yung mga kabataan, makibahagi kayo dyan. Alam nyo, papunta na to sa 2025 na eleksyon. At alam naman natin na napakadaming madidilim na balakin itong mga politiko natin. Tanggapin na natin yung realidad na yun. Kailangan maghanda tayo kung paano natin sasalagin ang ito. Pero right now, nandiyan yung laban, pero hindi natin dapat tanggalin sa ating mga pananaw. Medyo mahaba-haba at matagal itong laban na to. Kailangan nating paghandaan ng ating mga pag-aaral, ng ating argumento, at lalo na ng ating paninindigan. So, at napakahalaga ng papel ng kabataan na marinig, makita yung inyong paninindigan sa lahat ng mga gagawin in the next few months.
Yan, salamat ka JB. Ah, si Calyodi, baka may gusto pang idagdag o sabihin bago tayo. Malapit na po tayo matapos para po sa kaalaman ng lahat kasi 5:41 na sa aking relo. Sige. Maikli pero bitin at saka marami pang ang pag-uusap ng mga darating. Sige Calyodi. Mukhang kailangan talaga yon na maging bukas sa discussion yung ating mga mamamayan para hindi na mangyari na papayag o pipirma sa isang bagay na hindi masyado naiintindihan. Ang maganda lang daw dito sa Chacha na ito, sa People's Initiative, na hindi naman People's Initiative, no? Trapo Initiative. Sabi ni Edsel, wala daw enabling law pa eh. Paano gagawin? Kaya nagpo-propose siya ngayon, may bill siya ngayon para paano pa i-execute o paano i-operate yung isang petition para sa People's Initiative para magkaroon talaga ng People's Initiative na choice sa pagbabago ng konstitusyon. Kaya isang problema pa rin yon. Pero alam naman natin, yung mga ganyang problema, kapag ginusto ng mga nasa tuktok ay nagagawa ng paraan. Yan. Ang gusto ko lang dagdag na diin talaga, ako paniniwala ko talaga doon sa Tatsulok na sinasabi ni Wilson, ayun ang pinangahawakan ko talaga eh. Na kapag ka talaga Tatsulok at sila nasa tuktok, walang imposible. Lahat magagawa ng paraan nila para sa kanilang interes at hindi sa interes ng mamayan. Sa sulat, sa konstitusyon, sa mga pronouncement, sa mga batas, kung babasahin mo, akala mo napakaganda sa kanilang mga programa, di ba? Napakaganda at sasabihin para sa bayan, para sa pag-unlad natin, lahat. Pati na yung pag-imbita ng mga foreign investor na lahat na lang yata ng presidente natin o pagkakatapos ng eleksyon, wala nang ginawa kundi pumunta sa abroad at mag-inganyo ng mga foreign investor. Lahat yan, walang hindi eh. Kasi ang framework nila, ang kailang paniniwala, uunlad ang Pilipinas kung maraming mamumuhunan sa ating bansa. Pero sobrang dami na eh. Ano bang term? Wala akong maisip na magandang term eh. Pero binukaka na. Bukaka na talaga yung ating ekonomiya. Kahit sa mining, 100% na yung pwede. Yung sa public service, 100% na ang ibinigay nila. Lahat na ng pabor ibinigay na nila sa mga dayuhan at sa mga malalaking kapitalista. Pero hindi umuunlad ang bansa eh. Hindi umuunlad. Tapos yun pa rin. Kaya mali na yung framework. Dapat maintindihan ng ating mga kabataan na yung framework na uunlad ang bansa kapag may maraming perang pumasok sa ating bayan. Hindi totoo. Kasi pinatatakbo ang lahat ng bagay as business, negosyo. At yun ay napatunayan natin sa maraming na nating pinagkatiwalaang gobyerno mula noon hanggang sa ngayon. Lahat na ng klase ng administrasyon ay nagkaroon na tayo. Mula sa sabi daw, matalino, pinakamabait, pinakadisiplinaryan, pinakamahal ng masa, pinaka-ekonomista, pinaka-berdugo, lahat na ng klase, pinaka-magnanakaw, lahat na ng klase, wala eh. Walang nangyari sa ating bansa. Bagamat sinasabi nila para sila sa bayan, para sila sa pag-unlad natin. Hindi. Ang totoo, wala rin akong term. Inuuto. Inuuto lang yung yung mahihirap na sila lang ang kilalanin. Pero ang gagawin, ang nananaig, hindi mismong yung mga batas eh. Mali na nga yung mga batas, marami pa. Pero ang pinananaig sa pag nakapwesto na, kung ano yung kailang policy. Yung policy, kung ano yung gusto nila. At ang karaniwan, o 90% ng mga policy nila, ay nakapatungkol doon sa kailang framework. Nauunlad tayo o giginhawa tayo, yung panluloko nila, kapag maraming dayuhang kapitalista. Kaya, gusto ko lang idiin na talaga na hanggat elite, hanggat dynasty ng mga partido at politiko ang may hawak ng ating gobyerno, Wilson, kahit anong model na gawin nila, ay yung model ng ating People Power Constitution, hindi yung liberal eh, ang nangyari. Kaya sa halip na umunlad tayo, hindi tayo umunlad. Nabaon tayo nung nabaon sa utang. Kasi yun ang isa.
patakaran bilang sa contractualization, liberalization, deregulation, yung taxation at pangungutang ang kailang patakaran. Kaya doon ang tingin ko ang punot dulo talaga ng ating problema ay yung pagpwesto sa kapangyarihan mula sa Malacanang, Senado at Kongreso ng mga dynasty, ng mga elite na politiko, ng mga mayamang politiko. Dahil sila never sa ating kasaysayan, sa ating karanasan, never na magiging para sa mahirap sila. Never silang magiging para sa mga manggagawa. Never silang magiging para sa kalikasan. Never silang magiging para sa mga magsasaka. Sila ay para sa mga mayayamang kapitalista, lokal at dayuhan. At doon sila kumikita. Yun ang dapat na maintindihan eh. Alam nyo, dagdag na lang ko. Ang dami na natin pinaglaban eh. Ang dami na nating panalo. Panalo natin ang pagpapatalsik kay Marcos. Pero dahil sila nakapwesto, mga kauri nila, nakabalik na sa Malacanang. Napatalsik natin ang base militar. Pero dahil mayayaman ang nakapwesto sa gobyerno, interes ng mga mayayaman, naibalik nila ang base militar. Siyam pa ngayon. Naipakulong natin ang mga magnanakaw sa Kongreso, sa Senado. Ay ngayon, senador na uli ang mga magnanakaw. Nakuha natin ang party list. Nagkaroon tayo ng boses sa Kongreso. Ngayon wala na, nabawi na. Puro dynasty na ang nakapwesto sa Kongreso. Na ipapacilitate ng mga nakapwestong elite at dynasty yung pagbalik o pagbawi ng anumang natagumpay ng masa. Sa sahod. Abay, mula ako naging magagawa, ang dami na ipagtagumpay sa sahod. Nagsahod ako sa 8 pesos. Ngayon 110 na. Pero every time na may batas sila eh. Once a year lang pwede magtaas ang sahod. Pero yung presyo, weekly, monthly, pwede itaas. Regulated yung sweldo, deregulated ang presyo. Paano ka bang mananalo niyan? Kaya hanggat yung nasa tuktok natin ay dynasty at elite, ay para sa mga bilyonaryong kapitalista yan, para sa elite yan, at never na magiging para sa mga mahihirap yan. At yung JB, tingin ko, baka pwedeng isama yan sa ating pagmumulat sa ating mga kabataan. Tamang makibaka para sa ekonomiya, tamang makibaka para sa reforma. Kailangan yan para sa survival. Pero dapat kasabay niyan, ipaintindi na ang punot dulo ng problemang ito, kahit itong ginawa-gawang tsa-tsa uli, panalo na tayo, people power constitution, binabawi ngayon. Lahat ay babawiin. Isabay natin sa pagmumulat ng ating mga kabataan yung pagbabago ng political system natin na dapat huwag ipaubaya sa mga bilyonaryo, sa mga trapo, dynasty at elite na mga politiko at partido. Tingin ko, doon magkakaroon o doon magsisimula ang isang totoong pagbabago. Maraming salamat. Galyodi, kasi tayo patapos na. Manawagan ka na kung merong lakad. Lakad no? Kung merong aktibidades sa parating. Kahapon nag-press con yung grupo, marami sila eh. Marami. Mga kasama doon yung Bayan Muna, kasama rin kami. Marami, may simbahan. Mga taga Makati. Magkakaroon ng pagkilos yan sa 25 sa People Power Monument. Babalik-balik doon sa shrine. Ayun, sa mga kabataan na gusto pang palalimin yung kailang pagkakaintindi sa isyong ito, at ang alam ko, sila Romualdez lang naman talaga ang may interest dito eh. Hindi naman gusto ito ng sambayan ng Pilipino eh. Kahit yung UP, nagmarcha na kahapon, mga simbahan, ayaw sa tsa-tsa. Kaya tingin ko kung gusto pang palalimin ng ating mga kabataan, isang oportunidad na yung February 25, no? Gunitain natin yung diwa nun. Ang diwa nun, yung pagkakaisa. Yung pagkakaisa, hindi yung pag-agaw ng elite sa ating pinagtagumpay. Yung pagkakaisa ng masa, yun ang panghawakan natin na walang imposible. Pag nagkaisa ang masa, kahit tiraniko, kahit diktador, kaya natin patalsikin at yan tsa-tsa, kaya nating pigilan. Salamat, Galyodi. Kanina nagbigay na si Sir JB ng kanyang panawagan din. Ngayon naman si Ka Wilson. Ka Wilson, parang hindi naman, ayoko naman sabihin huling pananalita. Siguro closing lang natin this episode.
Tapos Eulogy ba? mag-aya ka na Eulogy? rin kung meron kang mga activities. Hindi, magkasama kami nila JB dun sa coalition na yon na itinayo nung nung 14, sa araw ng mga puso. Kaya yun yung mga activities so far. Malamang sa 25 ay mas marami localized action. No, dahil ang celebration naman ng 25 noon pa, hindi na talagang highly celebrated yung okasyon na yan. Ayoko namang i-celebrate yung absence nung kilusan dyan nung EDSA mismo. Absent dyan eh. Mahirap i-celebrate yun. So, yung yung mangyayari pa at pwede pang mga mangyari, mas maganda nga, at tingin ko, ang laki nga ng role ng simbahan dito yung tinatawag nilang discernment. Kasi nga, alam nyo, matagal na absent ang simbahan sa usaping politikal. Ang alam ko, kahit nung 2000, nung panahon ni GMA, hati sila eh. Dahil nga sa issue ng mga, sa issue ng ilang mga hindi solid sa panahon na yun. Pero ngayon, lumalabas na sila lahat ay nagkakaisa dito sa issue ng Chacha na ito. Yung pinakamalaki nating problema, yung disconnect ng masa na nasa Luneta, nasa mga barangay, nasa Davao, na hinahakot ni Duterte, na nadadaan sa ayuda kaysa sa itong pag-usapan itong issue ng politika. Yan ang pinakamalaking papel natin. Hindi sila basta-basta mamumulat ng lang, yung parang sisisihin natin sila ba't sila kumukuha ng ayuda kapalit ng pirma. Hindi ganun, hindi tumatalab yun eh. Mahirap nga yung sabihin sa kanila na huwag kayong lalapit sa mga yung sinasabi ni Leody kanina, mga dynasty, yung mga politika. Lifeline nila sa komunidad yun eh. Anytime na may kailangan sila, sila lalapit eh, di ba? So importante na yung mga patakarang pinaglalaban natin ay para unti-unting nare-resolba itong mga patakaran, no, na hindi mo kailangang lumapit kay ganito. Yung patronage politics is created by scarcity. Scarcity ng tao yun eh. Kaya pag may sakit sila, pupunta kay mayor, pupunta kay congressman. Kasi dapat sa ospital sila pupunta eh. Bakit kailangang dumaan pa sa bahay ni congressman o ni governor o ni mayor? Ay kasi nga wala tayong free healthcare. Di ba? Kaya nagiging malaki ang papel ng mga dynasty ng mga politiko sa ating kabuhayan ay dahil doon nakukuha ng masa sa kanila yung mga pangangailangan nilang hindi nila makuha sa mga batayang serbisyo sa ating bansa. Nakalagay naman sa Constitution yan eh. Yung pagpapaunlad ng mga serbisyong yan, yung mga ganon. Kaya hanggat napapakinabangan ng masa o napapakinabangan ng masa ang mga politiko sa ganyang paraan, mahirap silang ilayo basta-basta sa mga politiko. Mahirap mo silang ilayo kay mayor, mahirap mo silang ilayo kay gobernador. Di ba? Ang importante ay maitatag ang mga institusyon, no, na struktural para mailayo sila sa patronage politics na ito. So sabay nating ipinaglalaban 'yon, no? Kaya nga itong mga economic demands natin ngayon, kaya nga importante yung living wage, 'di ba? Para pag yung living wage increase, hindi ka na mamamalimos kanino man kapag ikaw ay provided ng ganyan, 'di ba? So 'yun. So hindi naman ito magkakahiwalay talagang laban. Tama yung sinasabi ni Jody, hindi ito magkakahiwalay na laban. Na ang ibinubulgar natin ay ang motibo ng mga tulak ng charter change na ito. Pero sa totoo lang, ay hindi magkasing bigat lang sila ng ating mga ipinaglalaban ng nasa kasalukuyan. Kung ang mga manggagawa nga nahirapang ipaglaban yung wage hike, hindi ko alam kung paano ngang ipaglalaban nila itong mas malalim na isyung ito na hindi immediate sa kanila. Tingin nila diyan away lang sa politika. Ganyang klase ng dito sa Chacha. So the more na mas kailangan nating i-combine, i-connecta talaga yung laban. Yun nga ang dahilan kung bakit Chicha hindi Chacha yung aming linya tungkol dito dahil yun yung nagko-connecta doon sa dalawang bagay na yun. Ito ang agenda, ba't nandyan kayo? Mga trapo, ba't nandyan kayo? Ito ang agenda, ba't nandyan kayo? Ito ang harapin nyo. No? May pagka baka sa tingin natin ay badoy yung ganyang klase ng panawagan, pero sa totoo lang, 'di ba? Sa totoo lang,
diyan dapat naiintindihan ng mga tao yung koneksyon ng bakit iba ang pinagkakaabalahan nitong mga leader natin kaysa dun sa primary concern natin. Na katunayan ay nababanggit ng mga survey ng primary concerns natin ay inflation, sweldo, di ba? At iba pa. So, hindi tayo mali sa pagsusuri na ito ang kailangan ng masa, di ba? So, kailangan makita ng masa at ng uring manggagawa na ang mali ay itong ating sistema ng politika gaya ng sinasabi ni Calyodi. So, connected talaga siya dito sa laban na ito. Salamat ka, Wilson. Bago tayo matapos, tingnan natin kung ano yung mga takeaways ng ating mga kapatid mula naman sa kabataan. Hingin natin ng opinion o anong takeaway mo dito sa usapan natin ngayon, Richard? Bago si Frank. Ayun po, para sa sa aktibong diskusyon natin sa hapon na ito. Ayun mas lalo po kong namulat kung gaano kalaki yung pagbabago na maaring mangyari once na naipasa nga itong tsa-tsa na ito. At syempre, mas naitatak din po siya sa isipan ko kung ano ba talaga yung dapat na na pina-priority ng government, kung ano yung dapat na ginagawa nila. And ayun, yun lang po and syempre bilang kabataan din po. Mas na-instill po sa akin kung ano yung dapat na kung ano yung current na position ko sa sa lipunan, kung ano ba yung dapat kong kung ano yung dapat kong gawin para para sa ikagaganda na rin ng lipunan natin at syempre sa hinaharap. Frank, ikaw naman. Ayun, tulad ng mga sinabi po ng mga kasama natin, lagi rin nating pinapanawagan na yung motibasyon nitong tsa-tsa ay hindi tama, hindi makatarungan at lalo higit hindi po makatao. Kaya naniniwala po tayo bilang isang kolektibo ng kabataan na dapat ang inuuna po natin ay reforma sa edukasyon at maayos na pamamahala, paggugobyerno at hindi po pagtalikod sa accountability na kailangan at deserve ng masa. Yun lang po. Baka gusto mong salita ng katabi mo. No. Ayan. Yung mga kasama natin mula sa sa Area H Council. Hindi po ako Matt mula sa Student Council Alliance of the Philippines at Akbayan Youth. Hello. Oo. Kamusta? Sinabi niya naman po ako. Pero yun po, sama po si Frank ang call po namin sa Akbayan Youth at call din namin sa Student Council Alliance of the Philippines. Yung Monday namin press con ay magdeklara ng krisis ng edukasyon at mag-resign na si Sara bilang Vice President, bilang Education Secretary ng ating bansa na hindi naman niya tinutugunan yung nangyayari at na pinopokus lang niya ang sarili, ang kanilang, nagpo-focus lang sila sa kanilang mga away, sa sarili lang nila. No, imbis na tugunan ito, binabaliwala nila ito at tinitingnan ng mga kongresista natin yung tsa-tsa bilang oportunidad para extend ang kanilang kapangyarihan, ibenta ang ating mga lupain sa mga dayuhan. So, ang call natin mga kasama din ay sana magkaisa din na youth jobs, declare the crisis, solve these problems na kinaharap din ng mga kabataan. Hindi tsa-tsa, cancel tsa-tsa. Salamat po. Salamat. O, di ba? Sumisilip kasi siya, yan. Mapagsalita tuloy. Sige, salamat. Palakpakan po natin, Virtual Club, at malaking pasasalamat sa ating mga kapatid. Salamat, Calyodi de Guzman, mula po sa Partido Lakas ng Masa o PLM at saka sa BMP, Bukluran ng Manggagawang Pilipino. Salamat din po kay Ka Wilson Fortaleza, ang spokesperson ng Partido Manggagawa o PM. Yan, palakpakan po natin, Virtual Club dyan sa audience. At saka si Ka JB Garganera, ang ating pong National Coordinator ng Alyansa Tigil Mina o ATM. Ayan, at sa iba-iba pang mga organisasyon na kinabibilangan ng ating mga panauhin. Siyempre, hindi tayo iniwanan ng ating mga kapatid na sila Richard at saka si Frank. Yan, si Richard po again ay mula po sa College of Arts and Sciences, di ba? Sa Cavite State University main campus. Kabisado ko na. Tapos si Frank naman po ay mula po sa Area H Youth Council. Ayan, mga SK at Akbayan Youth.
So palakpakan po natin ang ating mga panauhin at saka ang ating mga kapartner ngayong araw na to. Muli inaanyayahan po natin ang mga natitira pang nanonood at saka mga makakapanood pa nito kasi recorded na to sa live after this. Pwede pong i-share, pwede pong i-like at pwede pa rin pong tuloy-tuloy na mag-comment para sa usapang ito. Tapos abangan po natin next Friday ang Taong Bayan episode 3. Yan, bahagi pa rin po ng ating serye para bulgar, no, ilantad itong mga motibo sa Chacha na ito at kaugnay po ito ng parating na pagkilos para po sa kontra Chacha o pagtutol dito sa charter change. Maraming salamat po. Sana po sa ulitin, no, Kalyodi, maraming salamat ka JB at ka Wilson. Ayan. Pwede po silang ma-reach out, no? Pwedeng maimbitahan. Ayan. Sige, Frank. Ano sabihin ko, Frank? Ayun po, thank you po sa ating mga kasama sila Kalyodi for being here no sa ating munting diskurso. Salamat Yan. din. Salamat din sa Thank you. Thank you. Good luck Yes. sa inyo mga kabataan. Son, JB, thank you. Kalyodi, thank you. Hey guys, salamat. Yes, salamat po sa Okay. mga abala namin. Kita-kita. Yan. Ali ulit. Okay, maraming salamat po. Salamat. Salamat po.